sili. Ayan ang aking sili, napakalaki niya. Ngayon, kailangan ko ng kutsilyo. Itong dalawa, may gagawin ako dito sa dalawa. So, itatabi ko muna ito. Uunahin ko muna itong tatlo. Yung tatlo ko ay dito. Hiwain ko lang yung gilid niya. Oops. Ayan. Kaya, isama ko na rin siya sa paghiwa. Pero itatabi ko muna siya dyan. Ayan. Then after natin mahiwa, tanggalin natin yung mga buto-buto. Dahan-dahan lang. Kailangan hindi masira yung ating sili. Walang ako ng lagayan ng aking buto. Ayan. Tanggalin natin yung mga buto niya. Ayan. So, wala na siyang buto. Tanggalin na rin dito natin sa kabila. Tanggalin na rin natin. Isama na natin to. Linisin na natin yung ating kalat. And then ngayon, kukuha lang tayo ng ating bowl. And then, meron ako ditong egg, isang pirasong egg. Lagyan natin yan siya dyan. So, meron ako dito 1 tablespoon ng cornstarch at 1 tablespoon ng ating all-purpose flour. So, ihalo na natin yan dyan. And, halu-haluin lang. Maglagay tayo ng water. Isang kutsara, 2 kutsarang tubig. At maglagay ako ng konting-konting asin, iodized. And then, maglalagay tayo ng konting paminta powder. Yan, mix natin ng mabuti. Tara, yan. Kung hindi pa siya talagang malapot, pwede kayong maglagay ulit. Magdagdag kayo ng inyong harina or yung cornstarch. So, ayan, dahil siya ay malapot na, so pwede ko na siyang itabi. And then, may hotdog ako dito na nahiwa-hiwa na ng maliliit. And then, may cheese tayo dito. Kukuha lang ako ng konting cheese natin. I-slice lang ako ng 2. Ganito kanipis. I-slice ko rin yung ating cheese ng pahaba. Tatabi natin. So, lalagyan natin ng hotdog. Hiniwa-hiwa na hotdog. Pwede rin kayong gumamit ng ham kung meron kayo. Then, lagyan natin yung ating cheese dito sa loob. Try kong maglagay ulit ng aking hotdog kung kaya pa siya, hindi pa siya. Yan. Siyempre, lalagyan ko yung isa. So, ito, itatabi ko na siya dahil natapos ko nang gawin. Nakompleto ko na silang 5. Buksan ko lang yung apoy natin. Then, maglagay tayo ng ating oil. So, ngayon, dahil mainit na yung ating mantika, yan, isaw-saw lang natin yan dito. Uy, hindi siya magkasya. Yan. Basta isaw-saw nyo lang. Laki ng sili. So, baliktarin natin yung ating sili. Ayan, kung may sili kayo sa inyo, pwede nyo itong gawin. Antayin lang natin na mag-golden brown yung ating sili. Lakas natin ang ating apoy konti. Baliktarin na naman natin yan. And then, meron ako dito, aking lumpia wrapper. Yan, 2 ito kasi 2 yung naiwan ko na sili. Okay, ibalat lang natin ating sili. Meron ako ditong tubig para ang sarado ng ating lumpia wrapper. Okay, ayan na. So, ngayon ay kukunin na natin ito at mukhang luto na siya. Okay, lagay lang natin dito sa ating may tissue na platito. Wow, ang laki naman yan. Then, next natin yung ating binalot sa lumpia wrapper. So, pwede ko na siyang patayin yung apoy. Yan. Lutuin natin siya saglit sa kanyang init ng mantika. So, ayan, kung kayo may sili sa inyong bahay, ay pwede nyo itong gawin. Napakadali lang niyang gawin. Don't forget, subscribe to my channel, and like, and share. Kung hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na po kayo.